na. Kis-kis na ba ang nadali? Woo! Pumirisik-pisik na naman! Okay po, kumusta po sa inyong lahat? Dito po tayo ngayon para ituro po kung paano gumawa ng assist cord na gagamitin natin ay stainless para na rin po matibay at walang kawala yung mananabas o yung mga may ngipin na isda. Hindi na po assist cord ang ating gagamitin. Tulad dito, yung assist cord po ito, yung ordinary natin ginagamit. Sa setup ko po ngayon, ang ginagamit ko po ay stainless na po. Ayan, kung makikita nyo po, hindi na po siya assist cord. Stainless na po siya. Ituturo ko po sa inyo kung paano po gawin o pag-setup nito ng stainless. Ang ating pong gagamitin ay long nose by strip, side cutter, at yung number 24 na stainless wire. Number 24 po siya. Bahala na po kayo kung anong gagamitin nyo. Yung nababagay po sa lure o sa hook na ating gagamitin. Depende po sa lure ang gagamitin o gagawin na stainless wire. Una po natin gagawin ay puputol tayo dito ng kumuha tayo ng metro para maano natin yung haba. Kahit ano lang po, mga 5 inches. Ayan, 5 inches ang puputulin po natin. Puputol po tayo ng 5 inches. Ayan. Tutawid po natin siya ng kaunti kasi nakabaluktot po siya. Tutawid lang po natin siya. Ito po yung stainless, ha. Tapos, ito po yung long nose. I-L-type po natin siya. L-type. Yung haba po niyan, halos dito sa pangalawang guhit ng ating daliri, dito po natin siya babaluktutin. Yan. Tapos ito po yung ating hook. Gawa ko lang po ito na stainless, yung welding rod. Yung pagsuot po nito sa butas, ito po yung butas niya. Dito po ito sa... Ito po yung hook, ha. Dito po natin siya isusuot sa ibabaw. Ito yung pinaka-hook niya. At dito natin siya isusuot sa ibabaw. Ganun. Tapos po, iipitin po natin yan ng vice grip. Ipitin po natin siya ng vice grip. Ito na po, naipit na po siya ng vice grip. Tapos ipapaikot po natin siya dito. Ganun lang po ang pagpaikot niya. Magkakontra po yung kamay natin. Kahit mga tatlong ikot lang po, matibay na yan. Hindi na po yan makakawala. Kahit dalawa o tatlo, matibay na po yan. Kahit mamaw niyan, hindi na po yan makakawala.
Ayan po. Nakaikot na po siya dito sa pinaka sa may ulo ng hook. Ang gagawin na lang po natin ay lalagyan natin siya ng bilog dito sa ibabaw yung pagsasabitan niya ng karugtong. Yung haba rin po, maiksi lang. Chancen nyo yung haba. Gagamitin naman natin ay side cutter. Ito yung paikot natin. Tapos ipitin natin ulit siya ng by script. Papaikot ulit natin siya. Ayan. Bawasan ko lang po yung paikot ko kasi medyo mahaba na. Kahit mga dalawa lang, mga tatlo lang. Pwede na yan, tatlo o apat. Matibay na po yan. Ayan po, nakabaluktot na po yung ano natin. Ang sunod po niyan ay dudugtungan po natin siya ng ganito ulit. Kasi pag hinabaan natin to ng isa lang, pag mahaba yan na ganito, hindi yan maglalaro yung ano natin, yung hook, para matigas siya. Kaya dudugtungan pa natin siya. Puputol ulit tayo ng ganun din ulit kahaba. Chancen ko na lang sa kamay. Yan, ito na po yung ano natin. Babaluktot ulit natin siya. Gagawan ulit tayo natin siya ng ganito. Ito. Para magkadugtong siya. Ang purpose lang nito ay lumambot siya para lumaro-laro yung ating hook. Ayan, babaluktin natin ulit siya. Gagawa natin siya ng parang bilog. Yung pagsasabitan ng split ring. Ganun ulit ang proseso, iipitin ng vice grip, papaikot lang natin siya. Ganun din po ulit ang proseso, papaikotin natin siya. Ayan, napaikot na po natin siya. Tapos sunod po, ganun po ulit dito sa baba, yung sa karugtong niya, maiksi lang po siya, yung parang swede lang kahaba. Ganun din ulit ang gagawin natin dito sa ano, parang swiddle kahaba, ayan. Pag nakalagay po tayo dito sa kabila, sa magkabilaan, parang bilog, idudugtong po natin itong ginawa natin na unang hook na may stainless. Idudugtong po natin siya. Ayan. Tapos iipitin ulit natin siya ng vice grip. Ang purpose nito ay maglaro-laro yung hook. Ipitin ulit natin siya. Papaikutin ulit natin siya ng lungnos. Ayan, papaikutin natin siya ng lungnos. Kahit mga tatlo lang, pwede na yan. Ayan po, tapos na po natin siyang paikutin. Ayan na po, tapos na po ang ating assist cord na stainless. Sana po ay hindi man gaano ma-
Malinaw yung pagkagawa ko, at least meron kayong clue kung paano to gawin o mapaganda nyo pa. Ayan na po yung ating hook para po sa mamaw para hindi po siya maputol. Aprobado ko na po ito. Marami na po itong nahuli yung aking mga sinit up. Lalagyan po natin siya ng heat shrink dito po sa ano niya. Ito. Lalagyan po natin siya ng heat shrink. Ito. Pumutol po ako ng maiksi. Nagpapakulo na po tayo ng tubig kasi ilalagay po natin siya dito sa tubig para lumapat yung ano, yung heat shrink. Ayan po, nilagay na po natin yung ano, yung heat shrink niya po. Lalagay na po natin siya dito sa baso. At antayin lang po natin siyang kumulo. Ayan, kumulo na po yung ating tubig. Ilalagay na po natin yung ating kumukulong tubig sa baso. Nandito na po yung ano, yung hook natin. Saglit lang naman to, wala pa nga itong isang minuto eh. Ayan. Ganun siya kadali. Ayan. Pangmamaw na po siya. Kahit ano pong kumain sa kanya, talagang hindi na po siya makakawala. Ayan. Lumalaro po yung ating hook. Ayan. Tapos na po ah. Sana po may matutunan po kayo. Pagandahin nyo na lang po ang setup na gagawin nyo. At least meron kayong clue na nakuha po sa akin. Ito po yung aking mga ginawa. Lahat po yan stainless. Pati yung hook, gawa ko na rin po. Ayan. Puro na po yan assist cord na stainless. Ayan po. Tingnan nyo po, tad-tad na po siya. Pero hindi po nakukuha yung ating lure kasi pati dito sa taas, naglagay po tayo ng stainless. Ayan po. Ayan po ang ating setup. Puro na po yan stainless. Lahat po ng aking setup, wala na po tayong assist cord na ginagawa. Puro na po yan stainless. Ayan. Dito na lang po natin ilalagay yung split ring sa taas. Kahit huwag na po natin siya lagyan ng solid ring. Split ring na lang. Kung bago ka pa lang po sa YouTube channel ko, huwag pong kalilimutan mag-subscribe para po updated po kayo sa aking ituturo po sa inyo para sa ating pag-upgrade ng jigging lure. Maraming salamat po sa inyo. God bless.